idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada giti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Dito nga rin ti surat nga ti padayawan nga iba sa papagayam, ti pagkasalitaan ni Sendong nga Napoluan, iliw, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong name tatim makdera kon. Uy, Sandong, pwede magdera ka. Nagawid akon, mga parts. Medyo naala akon. Chiya, problema mga inak si Aumat sang padam. Wanahon sang patak at adam bagat ko di abroad. Ayun, di kitingarot kabalay ko. Sino ko magkabalay mo? Dito aso, doa nga aso. Ay na problema mo si kagalot. Iba nang sungat gapo nang agawid akon, tayo naktuparok ata nagiti aso. Uy, laglagi pa. Ada ordinansa nga masapol nga nakagalot na tayo aso. Patpatsyong, apeng ardi na dungan tangan, nakatulat na nakagalot. Di kita nakalusot, di kita ibulo sa laman. Iwan natin, handa yung implementar. Yung palusot at tirabihi, tapno di kastagit, na sigurado nga magwardyaan na, tiaglawlaw. Duwang nga aso, talo nga pusa. Di kita rin kabalay ko. Mailiw ka siguro niya. Ano ko, kailiw ko, kaumat sang petak. Inya ti amok. Mangan mat no medyo may isang asom kat babae. Ano na kahit mo sa gaso ak. Loko ka mat si kamat ko. Basta awa na ka. Pangpaspasaan mo itang arti iliw mo, kinibang mo. Nabamumot nga min imbaon ni Singapore. Ita, sinangarti. Pangipagpag sa am. Mga iti iliw mo. Awan? Kaputad na ni Emma. Alag, tugaw ko ba ilang, itagay mo pa ay. Ay, mat. Alag, magpagisundo. Dala nga rod, kurong-kurong mo. Ito nga rod, problema, payaw no may dungpar ko ta kurong-kurong. Di ka pinahala. Sige. Talo pa nga taog. Sa takang tupalubusan eh. Kaano ka, pimano di balayo eh? Di pala malo. Di pinangan di kita aso ka na pusak. So nga gamit ako. Bahala ka. Ngayon mapay awang pulos tiwa, posible nga sumangpit di balay mo, nga mangkat-katuwakin ka. Sino ko ba? Baka no adamot sa nga ilim. So nga parparik na kanyak kanta sa nga ilik. Ngayon saan nga makastrak di balay, kapot awanak, aw mga rutulbek na. Sino ko sumangpit sa nga ilim? Diyak magkardam mo nga magparparik na kanyak siya. Hadagur ure kanyak sa diya balay. Gusto na ko mga parts. Mangsit ka rati mao din. Sige, pagustong ka malangit. Good to I'm natan. Po, nabartekad na ka talaga. Nasaan lang nga na imas at pulutan tayo. Sana kumimimay. Gabot tayong bagami kang adab karne ti adobo nga banya si Maika. Sabat ka banyas loko. Berklat match tagtaga rin. Anong name sinakaya ko, ti korong-korong ko, medyo maulaw ako niya. Yung pagkabailak pa lang iayawit, ti bagik, babayin ti korong-korong. Medyo papaikit aklat ta. Mas sino ka natin parparik na kanya, kaya nga sa nga ilik, korak tinakam. Sino at posible nga sa nga ilik? Sa nga ili. Yung sa nga ili, agapot sa bali nga lugar. Karuba, hamat nga rin mabalin. Ti katubangan. Ti ina ni Linda nga asawa ni Carmen ni Nana Carmen ko nakumangim ubing ngamin nga naganak ti katugangak manong 17 na edipas ngayon na ni Linda. Uwain putot iti kinaredwaran ti high school ngayon saan nang itungpal
Aging kangimpas ngay na ni Linda, naganak abalasang ni Manang Carmen. Manang ko nakata. Muna taon inauna iti sa nga pulo nga taon ngem ni Linda. Aring nagkasadar kami kung kumayong saan. Inauna lang ti 5 nga taon. Sa nalapsat ti katuganga ka ni Carmen, Manong. Nagasawa mo't lahing ni Manang Carmen. Iditagtawanan iti 16 ni Linda. Kada may isang anak da. Aging ka, nga nabalo. Iso nga balo ita, ti katuganga. Imiso nga umay, kasano kuma, imposible. Aging ka, manong naming agri-ring game ti cellphone ko. Sarating ko pala ti kurong-kurong. Kinaot ko. Hoy, nilinda nga sawak. Diyos ko, tinawagan. Sinong bata? Hello, sweetheart. Ayam mo. Kaya dito'y Pilipinas. Kahit ko sa una, awang ka dito balay, sigurado. Agawid akon. Pinanawak latan na kinibarkadak. Agawid dak pa ang agura kayo kat agawid akong kunak. Di mo kada mo nga dagurura kang gabisitam? Hala? Diyos ko, kunak tupay amin. Sino? Ninanang. Apin nga tinawagan ng ibagan ako mga anta. At iso na. Di namat amot na cellphone number mo. Di kayo matagayam iti Facebook. Iso nga sakti kinuntak na. Damang pala nagpalpaluda. Kaya, ano ito nga rin natan? Dayan da auntie. Da auntie nga? Auntie Isabel. Tikaruba tayo. Ijay nga na nga. No sa mo, pasangbat ti asawak, di ta ka maturugong kunak ka. Kunak ka na ito. Sige ka nga rin. Sige ka nga rin. Oras katasdag ako. Nakababain pa ni Nanang. Manong nemi, idi may garahek ti kurong-kurong, dim saga kasigod. Manong nemi nalak ti tulbok, tinulbok ti balay. Pinagsindik ti silaw, basta wanay tagugan di kita aso, mabisindan. Tuwang nga aso nga nakakahalot, manong. Ngayaw di kita talo nga pusa. Pinagsilaw ko manong nemi ti sa silaw ti sango. Sa ko pinukkawan ni Nanang. Nanang! Nanang adakon! Umalatyo kayon! Nanang! Kababay yung pati katugangak. Ay, sut ko na ka. Nangan-ngatan. Nangal na siguro dyan. Nangarabi nga siguro dyan. Daan sa Belen. Niramid ko ano namin. Narak tituwalya. Narak pagsukatak. Napanag iti banyo. Nagdigosa. Kat kabayatar ngagsabsabunak man. Tilokot to yun. Nga armas ko ta. Mailiw. Kasta wari tangkod na. Sabsabunak manong. Kasla kayat kung sa rin ti imak ng huwag. Guri ka. Sayang. Tagas na nungat araramidak manong. Na mailiwa kit balagib ko ni bakit ko. Agkas niya lang tagatagos ni. Siyempre, nadawayak agad. Papanan ako mga sakong ko sa rin. Narigatin Nunchak bepek sa iliw ko. Ken exercise data. Dakil nga urat. Masapul nga ma-exercise. Diba? Nakabarbar, di bagik man. Nagmayat, di ba nag-shower ko? Nagtutbrasak. Masabal nga saan, maangot ni katugangok dati pinulutan mi nga baglat. Sa bagay. Baka agbaklatak nga di na oras ito. Nadlaw ko manong naming at the simrek. Pag isumat nga rumwara kiti banyo, nga nakabalabal ti tuwali at bagik. Adamaten ti katugangak manong iti salas. Nanang pasensya kayon Diyak man na mo ngamin sumangpit kayo. Agprendre ko kasak tumang ngamin. Tapos gayam ti Facebook. Ken itut ko kin kando ati cell number ko. Tanong ko mga ngamin amom ti number ko. Din tawag mo ko mga ay anak, sendong, umayak, agbakasyon, mailiwak. No, kunayo ko di. Ay. Ako mo dito ti anak yo. Sino nga ti kailiw yo? Nakaadungan sa inay sa umo. Lagi na pakadanagan. Nanganakon. Di maturog kay nga ro din. Inuti kwarto nga ro nga Katakin din nga. Nadulos man dito kwarto. Tanong ko mga minta anak yun. Di ako makaduam.
Niwat ngamin na lindang anak yo. Aganak kapay, pututang kapay. Sakbay nga agaburod ka, kunak gimanat met. Takasano nga talong nga atawin yun. Ngagdindin na, di mo lang masikukangan ng ti asawam. Kada kayo nang nagsikog kapay? Anak ako nang? Nagsikog kapay ko na. Kasi nung kumagsikog ka, kit natayan ti asawak. Naluko ka mataya. Di kahit ko sa unhang ka pinagbenopos, pabayag pa ya. Basta. Oh, abi ka sa panangkitam kanya. Awan. Sige nga rin, sumurek di sila din, nagsukata. Sumurek kayo lang matanda, maturog kayo, no kayo maturog. Tapos numakain na kayo. Ewan kaya, ano yung isang pityo? Dari tarwan, baka mukhang tulat ng mga isara ka, nadadwa sa akong saba, paluumon to. Ada sa nga dusensan siya, akalog. Kanada, isang pit ko nga duwa nga ubog tilabig. Ba? Dahil taman. Ang mukha magustong ti ubog tilabig. Baro, kaso nga nangalaak. Kaso nung kapaot yun to. Halahin ka pa yung sukat. Tadi kita pakpakitan pa natin agdusdusol yung tatwalyam. Ala, pasensya ka na ng nagpaisuan nung nakadusol, nakatudo. Diyos ko, pagawanan na. Iniyag suksukatak manong. Saan ko nga inlak tiri daw. Tamang ko nakbarbaring na makalagip nga umay na lukatan ta. Subrek. Agar arapa pagsamot nga din na oras ko nakitinagan ko. Ngam nakataktir lata si ka. Manipod ita daak ti dalan. Nakakastara tao po Diyos ko. Kinadaak ang digdigus. Pauli na ito yun. Pangipaswira kita ya. Paunay na ya. Kabayat ang agbibri pakmanong. Iwalin na. Kasla na lang. Pergen ti garta, ti brief ko na ti. Tal na ka, tutur ka. Ubrahin ka itong bandam na ba? Kung naklatamat na. May imagine ko ngamin manong na imitilang at katuganga. Manon nga tawon, nga nabalo. Ay, nasurot lang nga makatawin, nga nabalo. Hubing tilang na. No, labsak tekso manong kasla napakbakit pa ni Linda. Baby face. Sakit na po daw manong. Sakit mahiling aksyon. Sa makit-kita kita tipuon di barukong. Oh, Diyos ko. Pakayangan. Pakawanan. Ito na mo ko ni tisilad ko. Manong naimi nakashortak nga nakasando. Mabisinak sa amat. Napag ko kinita manong naimi no damakan. Awan, kanilat aso. Pinakang ko na kiti duwang aso. Grawan kiti tuwa pusa. Talo nga pusa. Ay nga po ya. Nabitinak sa amatin dyan, inom ko na. So, nagpamyana na ako, ginapanak gimatang tibilog. Tsak samat makaturog, no saan ko na yun, ang tiinom ko na. Matak mo tinati, sitsiriya, nga pulpulutan. Kaya panak manong na imi, tilikod ti balay. Tituyak nga, mininom. Nagpatukarak manong na imi ti cellphone, panak ti YouTube, video yung pixak. Naguduwak nga tan manong name ti Jean, hindi may lukat tiri daw. Nanang, ikaw nakmalano ang takan ti silid mo, kat mapaturog kan. Ano nga talatag pagpatukor ko nak, si kamot kaya. Di ka mat nagapon na panakiino ya. Naman nanang yung napitinak eh. Hindi ka kumangar isarek ta, inumam ta, uminumak met. Ha? Apa di mamong minuma kaya? Sapsapulik nga rin tatsak man pakaturong. Kasi wala. Nagat ni, adupay. Siyempre kak manong name napan na implastari di salas. Yung sa gana na sadyay. Di nila inyo na ti TV. Masag kapag isumot na pelikula manong name di mabuyboy ti TV. Dasar ko na, nangalak ti baso. Inom kayo harad.
Apay mo tahon danom. Sana kaming agdandanom. Hana? Gin? Sa mga danuman? Ang kauminom danom? Ang parason no? Tapno marik na mga nalaing jaraman na. Amom na tip-tip no kam ti danom, maperdi jaraman na nanang. Sige mangarot. Taogan ka? Sige mangarot, taogan na. Eta. Oh, this is for you. Nagyaman na. Hey! Danom. Sana yun, babaam ta, danuman. Danom. Kaya mo danom? Mabit lang. Timak derak manong inabay ko. Kaya mo danom. Dato niya. Nakaturturo edak manong naming na ngamal ka na ginibibig na sa ko inikkan di danom. Tinilmon naman dito prak ko na. Naglukukan. Painuman na ito pram. O ragat na yung mas met. Tinilmon mo met. Luko. Naglagay mo. Katugangan na. Yung mo ka mailiw ka. Agad sumitil pa na kailiw ko. Di ka kang angawakas ta, ha? Sandong. Naglagay pa. Nasurukan nga makatawin nga awan di asawa. Nasurok mo ito na makatawan. Sipot awan ni Lindang anak mo. Mailiwak. No, mailiw ko ka. Nagadudat, mabalim mo nga. Jack to Ramidin. No, garamin takman na, di pala siya ka. Tap na awan sa bali. Naglukukan. Kahit mo. Huy, di ka agang wakas na. Mailiwak. Gusto nga rod. Ipaktiiliw mo. Ipamatiiliw ko. Uy. Kastawa na manin manong name, di pa nang nanam ko karigid ibibig na. Kagadan, di pa nang apros ko manong name, di baro kong nawang gayang prana. Minas masahik manong name, di giti duwaman sanas na kaslakla agad na. Lidlidik nga la almidol. Magustuhan naman manong name kat kastawa ni rungsut naman amang balas ka na ginibibig ko. Manong name di makderak kat pinatakder ko sinakroy ko pangipanam kanya iti salad mo alangan mo ti salad mo iti asawa sandong baka numamon ti asawa mamon ti mo pananutin na ita. Tinaskan kat may papantiliw ta. Anak kumat ka po na nga imay ka. Kadawa mo ti anak mo. Nuti kat siyak tirantam sang gini. Gusto na sa umon. Sige, nakarotin. Iti unag ti kwarto manong nemi naragreg. Ngagpadpada di kiti na isuot ka na kami. Naregregen manong nemi ti sandok ken ti short ko agraman ti brief ket permi nakarungrung sut dato armas ko. Nakita ni Carmen nga katugangak manong nemi ti rong sut na napanmatan nagparintubing iti sangwanak ket insakmul na kanam. Ay my mother dear. Saan nga mother ti hawak mo kanyak. Carmen ko nam. Tanakamadmad nanang ko nam. Carmen, opo imbag tayo may ka. Opo nabayagin nga maililiwak mo isyak. Maililiwak met. Ado di kita agar-aram kanyak kanyak kayat ida. No agaramin tak di pala si katawan sabsabali. Kastamat ti kunakin kayat, di ba? Uri maamuan to ni Linda ti amin maawatan nanto katamit tagpadpada tanga maili. Nalaing nga manganti katugangak manong. Mabalin siguro nga siyak ti may katlong lalaking kinan na. Pinatakder ko manong nemi sa ako inamalan, ano nanam di bibig na. Impaiddak iti kama ket addan dagi bibig ko iti duhaman sanas. May sapay lang ti anak na manong ken talagang ubing baby face nakakinkinis ti kutis
Nagpintas di sukog ti barukon. Kagat-kagat ti kaastakit. Oh, Sendong. Oh, Sendong. Oh, Carmen. Oh, Sendong. Sendong. Nakapapaot na bibig ko iti barukong sa ako yung pababa ng naming yung karawat itakulap ko iti baba. Nakitutak. Nakabasbasan kasta una hindi. Nabasbasa pa yun manong nami ti bedsheet. Nasabor dito nga katugagak manong. Impababak ti ulok ket sinipsipakon nga inigup ti di kumano. Sendong mo. Nagmayat sendong. May tay damo ket pinainom ko iti tuprak. Siyak met tinanginom, nangigup manong nemi. Dagiti nasabor nga agapoy tuneg ti kuweba. Adaraman na manong naimas. Adaraman na. Kanada pa angot na. Ngimang paimas tinak pandangan manong nemi. Sip-sipak. O paunit isurot na pa iti patong. Sendong. Sa akong to isarek ti dilak sa kupag-kutsi-kutsyen. Ibas-bas sawir ko ti dilak. Agyaman tamay-ipan ti ili ko. Agyaman met. Carmen, tamay-ipan ti nabay ko mapanakay. Sendong. Mapanak manan. Numapanak manin ko nanay at adakmet nga listo nga sapsapan ko. Sendong. Nangruna lang aruden manong nemi idibiyat kon dati itay pala nga uming ingar. Itay pala nga guwargarot manong nemi na ito armas ko. Kaya di pagustuha ko manong nemi inserrek nito nagtikweba kasta una yun ti panagbasbasawir na. Sendong. Kasta una ti rungsot na manong. Iti makadanong na makastrek iti uneg ti kuweba. Kasta una ti panagsawar na. Agsawar iti kalaban na. Igit talaga ang minansukmet na sinadsadan manong. Kusod-kusod ko ngayon sadsad. Manong na may sinadsada. Lumanin ni baga na nga mapanmanen sa nakayat kitan. Sendong. Sikat may katlong alalakin nga naramanak. Sikat kalalaingan sen. Mapanak manen. Manen nga manen. Isong di mata mapanen tiriknak. Insabat na ko ng permi. Naglayos ti kaaduna. Sendong. Sendong. Wen manong nemi namin ado isunang at siyak na pagustuhan nga naiburnok amin nga or-ornong. Idi agring ti cellphone ko. Good timing. Amunat makikooperar data nga tawag. Iti kita nilinda na nang. Shhh! Saan mo yung pagbagat na pasama ka? Kapi ko mga ibagak. Hello, sweetheart. Nabay katan? Mas turog nanang mo. Sa ilim ni nanang ha. Na akong problema. Sige nga rin maturog ka matin. Di mo tawagan nanang mo. Nakaturog matin ako, nakababayin matin. Namanok ti biyahe. Anak ka nung isang bed na? Saba. Ken kalog. Ubog. Ama? May ipawit ka man ta ubog. Kasi nung kumakipawit ko sigaw. Ay, natalag mo pa ito makaramang ka manin ti ubog. Naimas ti ubog. Anat imas na. Kas kaimas dinanang mo. Ano? Ay, kasi, naimas ka naman dinanang mo. Kung nanitsyong delpindi. Tulay bagbagam. Noon niya kaya't dinanang pag gusto ma. Ano? Ako na? Noon niya kaya't nalita pag gusto ma'am. Ano kami kaya't nito eh. Kahit agaliwak saya. Urita, adamat kurung-kurung mo
pangilugan mo keng kuano no, kaya't no mapanjay, mapantibaybay. Baybay no, gapoy ti baybay. Kaya't na mapanjay kataltalunan, mapanagpaspasyar. Ipaspasyar mo isuna. Kahit nakarot, nag-relax. Awan ti pagdanagam, Linda. Siyak ti makamo kinanang mo. Ipaspasyar ko isuna. No kayat mo, agkuyok kami pa mapanjay heaven. Oy, ang gagangaot kasta. Nanang ko data, respetarem. Okay, respetarem. No problem. Awan pagdanagan. Awan do't dumanong keng ka areklamo na. Ito na siya parang sangiilik kininanang mo. Nagkaida kami nga nagkit inulit mo manong. Iti kaawan ti asawa, manong nemi, iti kang kanayon nga panagbakbakasyon ti katugangak na sikugak isuna. Iti maamuan ti asawak, manong nemi nga masikog ti inana. Ang peso ka ti masikog ni nanang? Isalutsudan ko makingguana. Huwag ka no. Nasalutsudan ko na sinot amati sikog na, dinamat kahit ngayon baga. Anda amom nga amati sikog ni nanang ko? Awan ti sabali nga makaamo, nga makaibaga, no samit lang ni nanang mo. Salutsudak man nga nagkikaruba? Baka isulat pa kayo baga? Linda. Abay, hindi kahit mong ipod, no? Mano pa yung tawon mo tayo? May sa katawon langin. May pas nga ito, nandiyan kabsat mo. Kabsat ko? Sinot amana? Numamam. Anya taramidem. Kaya ba ikasar na ni nanang? Nabalo ni nanang? Ikasar na at asawa dyan, nakaputot, nakasikog kang kuha na. Anya? Sino ko ma? Kas pagarigan ta, siyak. Ano ta ko nam? Kas pagarigan ko na. Kas pagarigan ta siyak, tinakaputot kinanang mo. Ano taramidam? Papatayin ka! Nakasagana ka ka di magpapatay? Ti ama, ti anak, ni nanang mo? Ti ama, ti kapsat mo? Hanggang gagawa ka sta, sentong. Kas pagalikan ta siya, da kami. Suicide dak. Dadadangag, dapdak kilabason mo kasta. Nakas pagalikan ta, peso nga, ada diferensyam. Didawatin tato kinanang mo, nadya mo ang baling anak mo. Nagagawa ka sa tao, diferensya. Anak lang yan, anak pa lang kaming nagsikog. Magpeso ka, titibagam? Pakawanan na kami kinanang mo. Gabuti ilimi. Nakalipat kami. Masansan basta bakasyon. Kasulta kami tag-asawa. Papatayin kayo. Rayon yung panagawit ko, papatayin kayo. Nabayag na sa angati mo tawag manong nemi ni Linda. Ngam nagdana kami manong nemi kini Carmen. Imbakastoy na dito lugar mi ti anak na kanidiya Delpin nga asawa na. Napintas ba ti parang tartar ko manong nemi tubing. Hinipas ngaynan ti anak mi manong lalaki. Junior, kunan. Di problema ita, Carmen. Sana ta mapakawan ni Linda. Kasi nung kami ti sitwasyon, nuagawid. Agdadan natin nga talo. Asawa na kami ng padpada. Asawam ti ina, asawam pa ti anak. Kaya, mabalin na kasta di, mabalin. Ngayon saan ka may kasar? Tapos si kakasar kami met kaniya Linda. Manong nemi, agdandan na kam ita kini Carmen. Agraman ti inaunang anak na ti anak mi. Ininto tani Linda manong nemi nabayagan nga saan ming nga nakunta. Yuruuray mi no talaga nga agawid. Kat no agawid, no sa dinot pagtungpalan na, no agawid dito'y balay, kat kayat nanto nga kanin namin ni nanang na. Manong nemi, adoro kita mas daaw, mangkan-kantyaw kanya. Sandong,
Paunay ka matan, kaputi iliw. Dedan sa amuhan na impeksamon ka ni katugangam. Gapumati pa nakailiw ni katugangam. Naman mo magbabadad bagay kayo. Ngayon ti asawam. Kasano nga rotin sandong, no saan nga gawid pa iti asawam. No saan nga gawid. Di na kami nagtultuloy nga asawa kini Carmen. Posible nga taakas ta. Baka no adamatan kasukat mo. Kat baka no agbakasyon to ni Linda, agawid to ti sa bali nga balay. Kastanto nga ta. Kat noon yan tuman, di talaga mapasamak. No saan na kayat agawid, di na kami nga katugangan ti asawa. Kadiso na, no makasapol sa baling asawa na di iso. So, naging kakadag ito, manong namikit question mark pailaing. Di man pailaan mo, no anya talaga ti mapasamak. No sa dino itan ti ayan na, ni Linda, no adabala di abroad, no adan dito Pilipinas. Tasan mi maten nga makontak iso na. Kinagura na kam siguro, kat talagang, di nang kaya pa'y tagpakita. Kaya nung pagarigan na talaga, nga saan na kaya tagawid, well, naragsakak mo, tanasiyat nga asawa, ti katuga nga, kanasiyat nga ina. Baka na mapututak pa yung may sa pagarigan laing. Dito nga ron, ti pagkasalitak, manong. Kadagyaman naklauna, itaanos mo nga nang ipasa. Hindi kasla, hindi kalban laing nga napasamak, ti pagkasalitak, no dumakit talaga nakaskas daw. Pinagrapit ko dagiti agina. Natsakla mo no agawid to ni Linda, baka agbalin to nga agina, kat asawa kita. Toy nga ron agyaman, nga pagayam mo, sendong.